Morning! Good morning, good morning, good morning mga tol! Today is January 5, 2020, Sunday, first Sunday ng 2020. So ayun, meron tayong sinalihan na grupo na dito sa amin sa Natividad GMNR Riders Club. So ayun, meron magkakaroon ng first ride ngayon. So nagkataon na nasama tayo at napasama tayo sa first ride. So ito yung mga kagrupo natin, and marami rin kami. First ride namin is Dinggalan, paboritong puntahan ng mga taga Nueva Ecija. Nakita nyo naman mga tol, first time naka-gloves ako ngayon. Kaya nga lang, di ako gano'n sana eh. Alam niyo naman yung mga galawan natin, stepen tsaka short lang dati. So meron pa kami ibang dadaanan na mga kagrupo namin dun sa may Talabutab. So ride safe lang sa amin lahat. Ingat lang lagi. Let's go! Ito kompleto na ata kami mga tol. Nadaanan namin yung kasama namin. Diretso Dinggalan na to. Sarap. Alam niyo mga tol, kadalasan kasi pag nagra-ride kami noon, 3, 2, 4, ganun lang kami motor na nakasama ko. Ngayon first time ko makasama na ganito karami. Whoops, sarap. Ganda ng pasok ng January 2020 New Year. Wow. Napakalamig. Siyempre, alam ba tayong ligo? Alam ba tayong logi? Mamaya na, malamig eh. Nakakalimutan ako magdala ng spare tire sealant. Ayan. Napakalakas ng hangin to Sanggala.
Yeah. First time namin gasolinahan, papagas yung mga kasama natin. GT Oil. Napakalamig. Sarap. Lamig mga tol. Opya. Ops, bitukang manok ng Laur. Napakalakas ng hangin. Oh. Ano masarap? Ang ganda ng tanawin mga tolo. Kaya alam, medyo makulimlim ata sa Dinggalan ah. Yari ata. Checkpoint. Limang taong pasok, anong naman pala mo to? Meron tayong kasamahan na natikitan. Unregistered ata yun. Ganda ng no? Bundok oh. Lamig. Oh, lalong panalo yung mga view mga tol oh. Wow. Paboritong binabalikan to ng mga taga dito eh. Ano yung siya, lalo taga ibang lugar. Maligayang pagdating. Magandang Nueva Ecija. Woo! Sarap. Yeehaw! Woohoo! Wow! Napakalinis yung mga daan tol. Oh?
Ganda ng view, oh. Inis pa ng daan. Umahambon talaga. Ako pala talaga. Kala ko habog. Stone 8. Stone. Wala naman natang bagyo. Ba't kaya ganito panahon? Dulas ang daan, dahan-dahan. Kung madulas tuloy mga daan, dahan-dahan lang tayo. Delicads pag madulas, alam niyo yan. Oops, konting uphill. Ang buong pa din mga tol, hanggang dito. Medyo masungod ang panahon ngayon, no? Pero kaganda ng araw naman, no? Lamig. Pusang gala. Oh, welcome to Dinggalan. Shout out sa mga mga tol natin na yun, mga kabadi-badi. Oho, laga tayo mga tol, kaso umuulan din. Oh, ganda. Almusal break. Ay, gram ako isang plato. Papay po. Agang papay. Sa mga inasal ah. Ayos ah. Kuya, kanin pa po. Okay na. Paul, lumanap pa ng mainam-inam na cottage daw. Advance party. Yung babangin ka tapos ilalim ka rin sa patak. Let's go. Ito yung maganda ang panahon. Sagbu. Medyo may low pressure area daw ata, sabi kanina nung ni Ale sa may karinderya kanina, kaya maambon ang ride, first ride. Pero sabi nila blessings daw yan pag umaambon.
Villa. Dito na kami sa Villanueva Resort. Ako, lakas ng alon, no? Parang kahit hilamos, di ko gagawin dyan, ah. Lakas ng alon, no? Ay, labas may lambanog ko na. Lambanog. Lambanog. Kargago nga yung motor niya. Logo. Ganun nga. Hindi kasi ang pinagpapakusan muna natin yung long sleeve. Pag nag-EB tayo, madali na lang yung sa base. Design naman na tayo. So yun, pauwi na kami tol. Ride safe sa atin lahat. Ingat sa biyahe. Tatagal ako ng balik sa motorin kasi baka masira na naman.